August 8 nang ipatupad ang Enhanced Community Quarantine o ECQ sa buong Bataan. ECQ with heightened restrictions naman ang ibinaba sa Mariveles na siyang COVID-19 epicenter ng probinsya. Kasabay ng pagpapatupad ng pinakastriktong quarantine protocol ay ang diskusyon ng lokal na pamahalaan kung 500 piso o grocery food packs ang ipamamahagi sa mga apektado ng total lockdown. Nitong August 15 na una nang ipinamahagi sa bayan ang 25 kilos ng bigas mula sa provincial government. Isa sa mga unang nakatanggap ay ang Barangay Baseco. Pasensya na po, ang talagang household na sa atin is 1,422. So, ibig lang po talaga sabihin, isang bahay lang, isa. Kabilang din sa napasama sa unang wave ng ayuda ay ang Barangay Malaya, Barangay Maligaya, Barangay Sisiman at Barangay Townsite. Paglilinaw naman ng LGU, hindi nila pahihintulutan ang pamamahagi ng 500 pisong ayuda na siyang inaprobahan ng Sangguniang Bayan. Isa sa mga pangunahing rason umano ng lockdown ay malimitahan ng galaw ng tao. Mawawalang sa isay raw ang pinatutupad na quarantine protocols kung daragsa pa ang mga residente sa mga pamilihan. Kung tayo po ay mamimigay ng cash ngayon, 2 beses po lalabas ang mga tao. Unang paglabas nila, kukunin nila ang pera na 500 piso. Pipila po sila. Pagkabigay mo ng pera, lalabas naman uli sila para mamili. Ito ang sitwasyon natin. Sinasabi ng mga doktor, sinasabi ng probinsya, sinasabi ng munisipyo, sa bahay muna tayo, wag muna tayong lalabas. Nauna nang tinutulan ito ng Sangguniang Bayan sa kadahilan ng hindi lamang daw pagkain ang kailangan ng mga taga Mariveles. Kaya naman mainam na bigyan na lamang sila ng pera upang makabili ng iba pang basic necessities gaya ng gatas, gamot at iba pa. Nitong August 14, 89 na bagong COVID-19 cases ang naitala sa Mariveles, dahilan upang lumobo ang binabantayang active cases sa 773. Rainiel Pawid, CLTV News.